guys! Hello! Magandang weather sa amin ngayon. Maglaba kami ng kamay. Sayang kasi yung tubig ng washing. Ay! Kinok! Oh. Mauni. Maglaba daw kaming dalawa ng kamay. Para makatipid kami ng tubig. Ito lang, laba-laba. Ito ang life namin dito. Pag summer, maglaba na lang ng kamay. Dahil sayang yung tubig ng washing. Maraming bayaran. Wala na kaming kakainin. Mag-practice namin. Ito. Sana may palo-palo ako, Walang palo-palo, bibi. So, bibi. Anak pa, anak. Pero, Ila, sabon. Sabon ni anak. Diri ba sabon? Ari sabon. Kana, sabon. Kay pag doon na daw siya sa Pilipinas titira, marunong na siya maglaba. Maganda kasi yung weather namin, kaya nandito ako sa labas naglaba. Sayang walang palo-palo, magpalo-palo sana ko. Maganda man pala ito maglaban yung aking granddaughter. Marunong na. Turuan ko ito lahat para siya nang maglaba ng aking damit. Mami! Ikaw. Dali. Siya daw magsabon. Ay! Palo-palo. Sa Sophia pa palo-palo. Kana. Yan. Wala na ang sabon ako pagkatapos guys. Mana Sophia! In-extend ko pa naman yung aking kilay. Wala na yung kilay. Laba with shower, guys.